Ayan. Nakapila na naman sila para magpapakairo daw itong mga to bago matulog. Sabi ko, Tito, ikaw hihilutin. Hindi, mamaya. Ayan, mga Kasi makukulit. papa mag-iilaw, mamaya. Ay, boy, bigwam pa yung tayo, ma'am dako. Magbigam ka pa lang na. Mas masama. Ni. Awa, nagigam man eh. Ako na lang. Para sa pila-pila ako. Ayusin mo ang pag ano. O, sino mauna? Ako. Kanina pa ako dito. May dibdib yan. Hindi pa ba may sakit ko? Walang maingay. Para marinig yung tunog. 1, 2, 3, go. Huwag maingay ko na. Maingay. Ang sarap. Huwag na sasakit. Paa. Itutok mo din sa paa. Kaya. Ang sarap. Oh my God. Nisi Kunsos naman! Bakit? Kinanan niya ako. Siga nga talaga. Side. Ganyan. Kamay mo. Tapos ako sunod. Tapos sunod dito ako. Ako. Yay. Tapos ito. Bila. Hindi. Pingot. Aray. Bila. Malaglag ka na oh. Ang ingot. Opo. Sige, naglalab ako. Pagulo ka. Taman nakadigding gusto. Sige! Huwag kayo dyan oh. Doon kayo pila lang kayo doon. Ang sarap. Dito ka sa likod ko. Masakit na kan mamaya ikaw. Masakit ah. Hindi yan masakit. Ay. Ay. Ala! Nawawag mo yan. Masakit? Ikaw mauna para ganyan ka. Ikaw nga. Next. Ako. Okay na. Ako. Huwag mong igalaw-galaw kasi. Huwag mo yan. Pa, masakit to. Oh, wait lang. Hindi pa tinatamaan eh. Nag-rectalk na agad. Huwag mo yan ah. Nakachinilas. Side. Nakachinilas. Yawa. Side. Ayun na. Ang sakit pa. Ito lang maganda. At. Bila. Magtal na. Tal naman. Ate mo na. Isip mo pa mo. Ay, ay, ay. Gusto mo matutunan to, Sheila? Alam, pinagpuwisan ka na. Oo nga eh. Kaliligo ko lang. Upo. Ala, yung ulo mo na. Kaliligo ko lang. Napawisan ako. Yung ulo na Angel kanina. Tal na ka man. Ano yung tumutunog? Sumalot siya. Sumalat? Sumalat? Huwag nga yan. Masakit pa pa. Huwag mong kontrahin. Sarap! Ay, si Jide! Ne, segundo si Jide na ata yung pangulit. Oo, mayay. Oh, 1, 2, 3, go. Na. Lakas. Na. Lakas. Na. Ano lakas? Huwag maingay ah. Na. Oh. Lakas. Ang paa. Dalawa. Kabila. Side.
Gusto niya, ikaw din ah. Masarap yun oh. Kabila. Ang sarap. Ayaw, kapag si Tihane. Ay, si Shidi oh. Aray ko. Si Ali na nasunod. Mamaya ako. Pawis na ako. Takot. O, Tihane. O, Tihane, ikaw si Adi. Ako na lang dito sa kabila. Ayaw ko live ako. Makaya. Hindi naman makikita ka nga ni mama mo. Ayaw ko nga. Oo. Hmm? Bakit ba? Ikaw naman. Tuloy-tuloy ito. Hindi ito nag-i-stop. Wag ah. Next. Si Adi. Shide. Sige na. Ikaw na, Shide. Yung live. Tanggalin ka rin yung live. Hindi ko na. Bahala kayo. Halika na, Tihane. Ikaw din. Bigyan kita kay. Sige na. Bigyan kita kay. Dito wag na kasi live. Okay, malinggat kami. Makita na lang am. Oo nga. Umakit na. Bilisan mo na. Akin na. Wala na, pinatay na. No games ka. Ayun oh. Ayan. Ayan, games mo. Huwag maingay ha. Huwag ka nga. Oh, 1, 2, 3. No! Oh, 1, 2, 3. Huwag kang ano ah. Ayun, games. Ang pangit na. Huwag kang magsalita. Ang pangit. Huwag kang magpatigas ah. Relax mo lang. Sakit. Sakit? Dito. Ito kasi ang sakit. Oo. Ayun kasi. Oh, 1, 2, 3, go. Ayaw na. Side. Side na ah. Itong games na to. Ayun kasi oh. Hmm? Pangitan. Oh, 1, 2, 3. Oh, kabila. Ayaw na pa kasi. Ang ganda-ganda eh. Sakit. Magda-download muna ako. Oh, 1, 2, 3. Games multo-multo. Higa muna. Games multo-multo. Wala naman. Punay yung mga short mo. Wasak tayo mo. Wasak yung short mo. Opo. Itong games na to. Tinandaan mo sana para alam mo. Papa. Si Papa naman sunod ay Mama Charge mamaya. Hala, nag-live vlog kami. Si din nagla-live kami. Huwag kang ano, relax lang. No. Oh, bangking ata. Madi mapantay. Relax. Relax mo lang. Oh. Pinay! Si Papa naman! Oh, Tihane, ikaw. Halika na. Tapos na si kuya mo. Si Papa yun! Awanan, madi na kayatan. Si Ana, ikaw na! Masarap di ba si Dea? Oh, matulog na kayo. Matulog na. Papa, ikaw Tulog na. naman. Di ba massage ka namin? Hindi na. Matulog na kayo doon. Ang sarap! Doon na. Ang sarap. Uy, matulog na kayo. Sagana. Bye-bye! Matulog na. Wala nang maingay. Yung pwesto ninyo. Papa, massage ka namin. Hindi, bukas na. Matulog na kayo. Bilisan nyo. Walang magja-jogging bukas. Walang sasama mag-jogging pag hindi kayo matutulog. Papa! Gawa! Bilisan mo. Apay, dagkakakit na. Naglawat to yun eh. Hala, hindi mo, ate ko. Matulog na. Hoy! Matulog na. Matulog na. Ayusin niyo yung pagtulog niyo, oh. Hoy, usog ka dito, Jen. Luwang-luwang, oh. Oh, shit. Ganun pa.
Bayo ulan doon. Dito ka. Hoy, pag ganito kayo. Pag ganito ka, oo. Wala akong ulan. Wala na akong ulan. Wala. Matulog na kayo. Bye-bye! Good night! Aray! Good night! Bye-bye! Sarap! Bye-bye! Sarap! Nagla-live po si Papa. Sarap kayo din! Maranasan nyo! Sakit yung ginalit ko! Matulog na kayo, nga, Rod. Matulog na.